Magandang hapon ulit sa ating lahat. Ngayon po ay aakit tayo ng Baguio. Meron lang tayong meet up doon na kaibigan. Itong kaibigan ko to, katrabaho ko to simula noon nasa Hyatt Hotel pa po kami. Nag-umpisa kami sa magiging janitor. Ito kaibigan ko na to. Ito walang wala pa to dati. Ngayon ano na eh, big time na to, mayaman na to eh. Pero ito hindi pa rin nakakalimot. Walang wala kami, hanggang ngayon meron na siya. Yun, kaibigan pa rin natin. Ito yung sumusuporta sa akin din to mula umpisa. Mga sinaunang subscriber ko to. Itong mga to hindi ko kinausap to na, uy Brad, mag-subscribe ka naman. Hindi. Ito, nakita lang niya yung pinost ko na may vlog ako. Message agad sa akin to, sinishare niya. Kaya kayo, kung meron kayong mga kaibigan na ganito, wag ninyong pakakawalan itong mga ito kaibigan. Wag nyo silang kakalimutan. Umangat mga sa buhay o ano, tignan nyo pa rin sila. At dahil di ko alam kung bukas lang Cannon Road, susubukan pa rin natin dumaan doon. Supposed to be mag-expressway ako ngayon, kaso wala eh, sayang. Malapit lang naman eh, from Binalonan, Pangasinan 1, 2, 3, tatlong ano lang naman, Kusurubio, Season, tapos Rosario na, doon na ako exit. So sayang din naman. Sa mga dadaan po ng Cannon Road, kapag kagaling po kayo dito sa may MacArthur Highway, dito na lang po kayo duman sa may ano, sa may ilalim ng tulay. Huwag na kayong tumuloy dito sa may pabrika ng Pepsi. Dito na lang po kayo sa may ilalim ng tulay. Makaiwas na rin po kayo sa traffic bandang ano, sa may mga gas station dito sa may Season. Ay ano, tanong to, Rosario. Alam ko mga ilan pa na nakakalam na ito eh. Cannon Road close. Kaya ito kaya to? Ilan pa kaya to? All light vehicle nakalagay naman to eh. Eto, dito po kayo sa may ano, dito kayo sa may ilalim, di ba? Yan yung mahabang bridge. Yan, dito po kayo. May gusto na ako sagutin sa mga katanungan sa group na bakit daw ang daming nagbebenta ng kanilang Cafe 400. Una, kasi nga po nandun po tayo sa ano, nandun tayo sa page ng Cafe 400. So syempre, di ba lang naman na nagbebenta natin dun, di ba? Magbebenta tayo ng mais. Kaya yun, mga nakikita nila may mga nagbebenta gano'n. Ano daw bang rason? Yun, una, kasi nga nandun tayo sa page ng Cafe 400. Pangalawa, upgrades. Yun po ang kadalasan ano nila, nabibitin na po sila sa power ng Cafe 400 sa 400cc, kaya gusto po nila mag-upgrade. Karamihan po kasi ng mga nag 400cc na motor or Cafe 400 to be specific, ay dahil gusto nilang ma-experience ang power ng 400 at makapag-expressway. Kaya ang nangyayari, nagiging practice bike na nila to. I mean, nagiging yun, practice bike na pang expressway. So, nung nabitin na sila, tsaka sila mag-upgrade ngayon. Budget. Yung iba, na-hype din lang talaga na tawag dito, na-hype na rin lang talaga sila na, uy, mura lang, 400cc, makapag-expressway na ako. Kaya yun, bumili sila. Minsan, kahit hindi kaya ng budget, yun naman yun. Lalo na yung mga pagkahulugan, pero makikita nyo po kung gaano siya ka-reliable or ano. Kasi nga, kahit saan sa mga kasa, wala kang makikitang hatak na ano eh, hatak na Cafe 400 eh. I don't know kung meron po sa mga lugar ninyo, pero dito po sa lahat ng mga nadadaanan ko na, no, wala talaga akong makitang Cafe 400 na nahatak. 3, tatameme ako dito sa lugar. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda talaga Cannon Road. Ay, iniiwas-iwasan ng basa. Ito na naman siya.
Nasa na ba ako? Number 3, yung iba naman hindi nila kinaya ang Cafe 400 na maging motor. Ang ibig ko sabihin doon, manual kasi, matigas yung ganito, yung clutch, 'di ba? Parang oy, ang bigat pala, ganun. So sanay sila sa mga scooter, so back to scooter sila. Karamihan naman ganun eh. Kapag hindi nila nagustuhan yung performance, pag hindi nila nagustuhan yung comfort lalo, babalik talaga sila sa scooter. Pero yung magiging rason na binibenta yung mga Cafe 400 nila dahil sa sirain or gano'n, wala man ako nakikita doon na na gano'n yung nangyayari. Ang dami ko pang nakikita dyan na yung Cafe 400 nila, ang odometer niya is nasa 60,000 na, 70, 80. Ewan ko kung may naka 100,000 na. Sa mga Cafe 400 owner po, paki-comment down below naman kung ilan ang odometer ng mga motor natin, para ma-inspire lalo o makita ng mga ibang mga gustong bumili ng Cafe 400 kung karapat dapat ba ang Cafe 400 na maging first expressway big bike mo. Update na rin lang po kung kamusta na ang kalsada dito sa sa Cannon Road. As of now, Saturday, January, ano ba petsa ngayon? Hindi ko alam kung anong petsa ngayon. 18 ata ngayon, I don't know. Basta yun, basta mga January. Kasi may nasira po kasi dito may nag-landslide kasi dito, kaya close tong Cannon Road. Ngayon, open lang po itong mga Cannon Road sa mga light vehicle, gaya ng mga kotse, motor. Pero ito, may truck na rin dumadaan, no? Check na rin natin. Woo! Sarap talaga dito! Nakakakilig! Naririnig niyo po ba yung pipe ko? Yung tunog ng motor? Ang lakas, no? Hindi ba ma-bass pa rin siya? Hindi naman siya yung tipong pabebe. Hindi rin siya yung tipong parang nag-ahamon ng away. Lakas talaga na ito. Ayun, packet ako 70. Ay, ito na nga yun. Ito na yun. Oh, yun. Passable naman po. May mga dumadaan-daan naman. Ayun, ba't tinarang yung kotse? Baka hindi kayanin. Kami nakamotor, kaya yan. Lalo sa may mga Cafe 400. Ito ang kinagandahan dito. Singit na tayo. Yun, may nag-assist palang pulis dito eh. Oh, hinambaba to. Nambaba to. Kung masyadong bumuntot mga kaibigan, nambaba to yung mga kasakyan dito. So yung mga papunta, ito, paakyat ka dito sa may rough road na to. So make sure na kaya ng mga sakyan o gulong ninyo. Yung mga pauwi naman or pababa ng Baguio, ayan, dun sila sa may tulay. Ito yung landslide, oh. Well, di siya ganun hindi siya ganun kadelikado. Kumbaga sa aming mga taga-probinsya, normal lang yung ganito. O, di ba? Talikabak mo naman, kuya. Yun, mabalik tayo sa topic.
Kaya kung ano man po ang mga rason ng mga owners ng Cafe 400 na kung bakit nila binibenta yung mga unit nila, minsan wag tayong ano dun. Kasi sa totoo lang, kahit sang group ka naman pumunta, for example, punta ka sa group ng mga Aerox, sa mga BMW, Ducati, syempre may mga nagbibenta rin talaga doon ng mga motor nila. Binibenta rin talaga nila kung anong unit ang mga meron sila doon. Yun nga, gaya nga na sinabi ko, alangan naman may group ng BMW, tapos may magbibenta doon ng TMX 125. Kaya wag tayo magpadalay ka nga doon sa gano'n na, siguro ang dami nagbibenta, nung sirain siguro yan. Pagka ganun po yung thinking natin, sa totoo lang hindi tayo makakabili ng gusto nating motor. Sabi ko nga, lahat ng motor may issue. Nasa tao na lang yan kung kaya ba niya yung issue na yon or hindi. Woo! Ang ganda mo! Nawawala ako sa topic. Ganda talaga ng Cannon Road. Yun lang yun. Yun ang isang disadvantage kapag bumili ka ng Cafe 400 or kahit anong China bike. Hindi matapos-tapos yung issue na yan na hindi po ba sirain yan, hindi po ba sirain yan. Ganun po talaga. Hindi po matatapos yung issue na yan. Kasi nasagot mo man yung mga bagong member ngayon, pero sa mga susunod may mga bagong member, papamember ulit dyan, at yun ang gusto nilang malaman. Kasi nga hindi rin natin sila masisisi. Kaya nga tayo nandito sa Cafe 400 dahil ito lang ang kaya ng budget natin. Ito lang ang kaya ng budget natin, or gusto lang talaga nating mag-expressway, kaya naghanap tayo mga mura. Sa mga ibang tao kagaya ko, wala namang pambili, 130,000, almost 140,000 na motor is napakalaking bagay po nun. Kaya napakahirap naman talaga magtapon ng ganong kalaking pera. Gusto natin syempre yung tipong durable na rin lang talaga. Kaya minsan din yung po masisisi yung mga naka-Cafe 400, mga naka-China bike, na mas maarte pa po kami kaysa sa mga naka-Jap bike, sa mga mas mamahaling mga bike na kumbaga sila binabarubal lang yung motor, samantalang kami kulang na lang bibihin namin, di ba? Punas kami ng punas kasi nga po yun lang po talaga meron kami. Yun lang po ang kaya ng mga budget namin. Tsaka please, no hate, magtulungan na lang po tayo. Tulungan na lang natin mga kapwa natin ng gustong bumili ng mga motor. Huwag na nating siraan yung mga brand. Kanina ko pa gustong patayin muna tong camera ko, pero hindi kaya eh. Ang ganda eh, dami kong gusto ipakita rito eh. Kahit na palagi ako dito dumadaan, palagi akong maakyat, ewan ko, wala akong masawa-sawa talaga dito. Ano kasi ako eh, mabundok ako eh. Gusto ko ng mga bundok, gusto ko ng mga dagat. Yan. Yup. What's up? What's wrong guys? Ano nangyari? Ay! Putik, banggaan pa. Huwag po tayo masyadong tumutok mga kaibigan, lalo po pagpakyat ang mga sasakyan, dahil hindi po lahat ng mga driver biyasa po sa pag-akyat. Minsan po talaga meron mga nabibitin, kaya wag po natin masyadong tutukan, lalo na yung mga manual. Lahat naman tayo nag-umpisa dyan. Minsan pagka especially mga manual, atras pa yan pagpakyat. Kaya ingat po tayo lagi. Huwag po tayo masyadong nagmamadali. Baka minsan kakamadali natin, mas lalo tayong maabala. Ito pa po yung isang ito pa yung isang ginagawa nila rito. After na itong toll gate na to, dati kasi yung toll gate to mga to eh. Ngayon hindi na siya gumagana. Yan, ito nag-landslide to na din. Ayun, nakarating na nga tayo dito sa Baguio. Nalobot ako kanina pagdating sa may doon sa may tunnel. Yun pa yung update doon sa may daan ng Cannon Road. Ano na siya, kumbaga ongoing na rin talaga yung construction. Tuloy-tuloy pa rin yun. And sana mas mabaga matapos para at least medyo mas convenient sa mga motorista. And hintayin na natin si Rico dito kasi nga pupunta rin lang daw pala sila dito eh, kaya hintayin na natin dito. Habang hinihintay natin, mag-vlog muna tayo. Punta pa sila sa may pinuntahan pa kasi sila. And ayun, hanap muna tayo makakain. Ay, habang hinihintay natin siya,
Ikot-ikot muna tayo. Malayo kasi yung lugar nila eh. Nasa Igorot Stone sila. Kung baka kabilang side sila ng Baguio. Kaya hindi na ako pupunta doon. Kasi dadaan ka talaga kasi ng downtown. Ay, madugo-dugo ang traffic doon. Kahit na motor na traffic doon. Kain muna tayo. Pag Sabado talaga, ang dami talagang tao dito. Lalo na ito ngayon, panagbenga. Sobrang dami na naman tao rito. Sa mga nanonood po sa mga previous vlog ko, nung naka-open pipe pa po ako, ano po masasabi ninyo dito sa ating bagong pipe? Ano po mas okay yung tunog? Ito or yung dati? Yung medyo mas bassy na ano talaga? Ay, walang kupas. Ang lamig pa rin talaga dito sa Baguio. Yun lang talaga. Medyo napakarami ng sasakyan kaya medyo mausok na. Alright. Ito literal na classic. Ito, kasal. Parang bridal car oh. Galing, astig. Oh, diba? Ang cute oh. Bridal car nga yata. Ang cute oh, dahil tumitingin sa kanila. Yan, kain muna tayo dito sa mga karinderya dito. Gaya nga na sinabi ko, di talaga ako pang restaurant eh. Pang karinderya lang talaga yung budget ko. So, dito na tayo. Hindi yung soft drinks. So sobrang tagal naming hindi nagkita, kulang ang magdamag para pag-usapan namin ng mga kaganapan nung panahong hindi kami magkakasama. Bawat tawanan, kwentuhan, aming pinagpapasalamat dahil sa kabila ng hirap ng aming dinanas, ginawa namin ang lahat upang may taguyod lamang ang aming pamilyang umaasa. Di man ganun kaperpekto ang buhay, ang mahalaga, hindi tayo sumusuko at hindi tayo nakakalimot sa Diyos. Sa gaya namin nangangarap, tuloy lang natin at humingi tayo ng gabay sa may kapal at siguradong ibibigay sa atin ang dapat. Sa lahat ng sumusuporta po sa amin, sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel, maraming salamat po. Mabuhay po tayo and God bless us all. Ciao. Tapos makulit niyan. Ibigay mo na lang dun yung ano mo, ORCR. Sabi ko boss, walang registro yung motor ko. Gago ka pala. Mga sabihin nila, umiinom ako kung mamaliho. Bad influence hindi ah. Kami lang yan.